Ako video dire kilid. Ay, gabi job hindi. Are lang, sakto naman. Kaya gram ko dire. Kaya tagahe kita na umasoy, oh. Practice gani. Di iso pagkuan niya, di bisa ka masayaw kalog sa injo ka. Gusto sa anak mo, eh. Injo di siya masayaw. Ano lang, walo yun. Kailan di ka maglisod? Pag lisod siya gumuk-humok. Babae sa diya tuntun ka na. Buo sa di mong itang buo mo, eh. Kanang mga laki ba? Babae sa diya tuntun, no? Yeah. Apel siya. Klaro injo. Magkatuto.